Patingin ng chanpet. Lo, ob! Ob, lo, grabe, ob. Guys, ito si Bunso guys. Bagong gising. May nahalata ba kayo guys? May nahalata ba kayo? Ha? Patingin ng chanpet. Lo, ob! Ob, lo, grabe, ob. Wala. Kita nyo yan guys. Saan? Yung chan? Malaki. Ba't dyan lang? Dapat kasama yung Ikaw nga eh. Bakit ako? Sinong mataba? Mataba nga. Guys, magda-diet na kami guys. Eh, ano na ba to? Start na ba to ng diet, Pet? Start na ngayon guys. Start na ng diet? Hanggang, ay, kung ano? Kailan mag-start? Ngayon? Hindi ngayon. Kasi may mga... Simula ngayon. May mga hanggang kailan? Hanggang mamaya. Simula ngayon hanggang dinner. Pag dinner na... Yung diet. Wala Tapos, after ng dinner guys, kain na naman. Tapos, may after dinner pa. May midnight snacks pa. Tapos, may madaling araw pa. ganyan yung kain guys. Kaya medyo nanaba. Pero, promise guys, tingnan nyo yung ano namin, yung transformation. Tingnan nyo transformation namin guys after 1 month. Sige ito yung day 1 ng ano natin, diet. So anong gagawin mo ngayon, Pet? Kakain ulit. Wala, diet eh. Ha? Wala, diet. Di na diet. Kaya nga, ba't pa nang-diet? Masarap kaya yung pagkain tapos hindi mo kakainin, di ba? Hindi na lang tayo bibili ng masarap na pagkain. Kaya kain na lang tayo ng kain guys. Kaya tignan mo. Yan o. Pero promise Pete, mas bagay sa'yo na medyo bumilog yung mukha mo. Oo, maraming nagsabi din. Kasi ano eh, yung cheek niya ba? Yung cheeks niya parang cheeks. Hindi, yung cheek niya guys parang mangga. Kasi nilihi si Japet sa mangga, sabi ni Mama. Kasi ito guys, ito yung story nito guys. As in, natatawa talaga ako hanggang ngayon. Kasi nung binuntis daw ni Mama si Bunso, syempre, ano tawag niyan? Ngala ba? Naglilihi. Oo, naglilihi si Mama. Tapos, tinext niya si Papa siya. Leo, bumili ka ng mangga kasi naglilihi ako. Parang gusto niyang kumain ng mangga. Yun. Tapos excited pa si Papa. Proud na proud pa siya. Dala niya yung maraming mangga, yung hilaw na mangga kasi syempre pag buntis, di ba? Gusto niya lang yung hilaw kasi maasim, nakakawala ng yun yung kadalasan na di ba? Proud na proud pa si Papa. Siya, ito mangga para sa iyo. Nung binuksan ni Mama, hilaw na mangga. Tinapon niya kay Papa. Ba't yan yung binili mo? Hindi yan yung gusto ko. Yung hinog na mangga, yung dilaw na mangga daw guys, na yung matamis yun na yung gusto ni Mama. Galit na galit si Mama. Tapos sabi ni Papa, ha? Ano mo yan? Ikaw na yung buntis na naglilihi na hinog na mangga. Yung kadalasan, di ba? Yung hilaw na mangga. Ikaw, hinog na mangga. Kaya yan guys, nilihi yan si Bunso sa hinog na mangga. Kaya ganyan yung cheeks niya. Tingnan niya. Favorite ko din yung yellow na mangga guys. Favorite niya. Yan yung paborito din ni mangga, na prutas niya. Pagkain na mga yung mango shake. Yun talaga yung paborito niyang drinks guys. Pag kumakain kami sa labas, tapos yung drinks, yung mango shake talaga yung inaano niya. Yung niya. Or cake na mango. Yun guys. Abangan nyo guys, after 2 weeks, after 1 month pala na transformation namin, promise magda-diet kami. Promise guys, after 1 month, taba pa kami dito. Sige guys, bye! Yun lang.